ngayong araw na to, ang video natin ay tungkol sa pag-create ng username sa DBR na may kasamang password. Bakit natin kailangan ng username and password? Para magkaroon tayo ng access sa DBR at hindi magamit ng iba na kung sino-sino lang. Sikretong username at sikretong password. Ang isang purpose niya, number one, para ma-configure mo yung DBR. Para meron kang authority, meron kang freedom or rights na gawin yung iba't ibang klase ng configuration. Anyway, sa'yo naman yung DBR, so ikaw lang talaga yung dapat nakakaalam ng username and password. Ngayon, meron pang isang purpose yan. Ang isang purpose niya, ng username and password na yan, gagamitin natin yan doon sa kung gusto mong makita sa cellphone o smartphone or sa tablet or sa laptop ang iyong CCTV footage kung ikaw ay malayo sa bahay mo. Or not necessarily malayo ka. Kung kunwari, tamad kang tumingin sa main monitor, pwede mo siyang tingnan sa cellphone mo. Kunwari, nakahiga ka sa kama, gabi na, wala kang time na buksan yung TV, yung pinaka main monitor, pwede mo siyang tingnan sa cellphone. Tapos kung halimbawa, kunwari, nasa abroad ka, nasa ibang bansa ka, o kamag-anak ka na may-ari ng CCTV, kung ano mang dahilan, pwede mo rin siyang makita sa cellphone para naman makita mo yung bahay mo or yung business mo. At kung ikaw naman ay may business nga, yun nga, kung may business ka, para makita mo kung nasa mahal. Marami kang branch, 10 branch mo, wala nga naman puntahan mo lahat yun. Siyempre, kailangan mo ng CCTV para makita mo sila, monitor mo, tingnan mo kung ang mga empleyado mo ay nagtatrabaho ng maayos. O baka naman ay late silang pumasok, pwedeng ganon. Siyempre, yung business mo, puproteksyonan mo yan. So, against doon sa mga both sa ibang tao at sa empleyado mo na rin. Ganun talaga, wala tayong magagawa. Unang-una, CCTV naman ay requirements. Okay, huwag na nating patagalin. Tuturo ko na sa inyo kung paano ang pag-create ng username and password na user account. Okay, so let's go. Okay, so start na tayo. Nakikita nyo ngayon ay monitor na mayroong 4 na square. Actually, hindi yung square, rectangle naman yan, na may logo ng DAWA. Madali lang ang pag-create ng user account. Siyempre, kailangan mo natin ng username at saka user password. So, sa simula, siyempre, mag-iisip ka muna kung anong pangalan na gusto mong gamitin. Normally, pangalan mo or palayaw mo. Sa password naman, yung iba ginagamit birthday, minsan naman basta yung mga dates ng mga importante. Pero ang suggestion ko, mas maganda mag-create kayo ng username at saka password na unique, na hindi basta-basta mahulaan. Kasi yung birthday, kasi ang purpose naman talaga ng ating account ay parang protektado yung ating device para hindi mabuksan ng iba. So dapat mahirap ding hulaan ang gagawin yung password at username, lalo na sa password kasi username okay lang naman na kilala ka nila para hindi mo rin makalimutan. Ang password dapat talaga ay as much as possible alphanumeric. Ang ibig sabihin ng alphanumeric is may alphabet na may kasamang letra at saka dapat ay case sensitive. Kumbaga, samahan mo ng capital letter, samahan mo rin ng small letter. Ngayon, yung iba, nilalagyan ng mga special character, kagaya ng asterisk, kagaya ng hashtag. Pero minsan, mahirap tandaan. So, yun namang basta mahaba lang ang ginawa mong password. Sinasabi naman ng DBR kung strong yung yung password mo. So, yun, simulan na natin. Okay, so simula, right click tayo. And then, siyempre, piliin natin yung main menu sa baba. Okay, so click na natin yung left click, yung main menu. Yan.
So, mapasin nyo, meron tayong ito yung pinakang main menu. By the way, itong model nga pala ng ating Dawa ay hindi ito yung 4.0. Medyo sinauna ng konti. Tingnan natin kung anong version to. Yan. Yan ang model. DHI, kung makikita nyo, DHI XBR 5104 HSX. Yun yung model. Actually, 2017 lang. Halos bago pa rin to. Hindi pa rin to masyadong luma. So, pag nasa main menu tayo, ulitin ko right click, tapos left click main menu, tapos system. Yan. Dating sa system, makikita mo dito, kita mo para may mga headings yan. Headers ba ang tawag dyan? Storage, event, network, camera. So, under system, marami yan. May general, display, PTC, alarm box, and so forth. Tingnan mo yan. Biglang makikita mo yung account na yun. Yun, yung account na yun. Click nyo yung left click tayo doon sa account. Yan. So, mapapansin nyo, meron ng dalawang users. Siyempre, ito yung admin, which is by, pag binili mo, may default na talagang admin yan eh. So, ikaw na lang ang bahalang maglagay ng password. Sa simula kasi ganoon eh. Ngayon, nakapag-create na ako ng sa akin. So, pangalan ko. Tapos, kung gusto mo ito na nga yun, kung gusto mong mag-create, kiklik mo lang yung add user na sa baba. Yan, kung nasusundan nyo, add user tayo. Tapos, kunwari ay, pangalan natin ay Juan. Yan, Juan. Juan. Yan, Juan. Tapos, lagyan natin ang password. Kunwari, gamitin lang natin ni Juan din. Tingnan natin kung ano mangyayari. Ang sinasabi dito, hindi daw siya masyadong strong. As much as possible kasi, itong nakikita niya to dapat hanggang dito yung 3. Pero kung 2 lang, okay na. Ang ibig sabihin, itong bar na to. Pagka ganyan, mahina yan. Subukan natin confirm natin yung password 1 din. Siyempre, yan, confirmation ng password. Tingnan natin kung tatanggapin. 1, di ba sabi hindi daw siya strong. By the way, admin nga pala ang ilalagay natin sa kanya. Pag sinabing admin, lahat ng ito kaya niya. Sa storage, security, system event backup, etc. So, kaya niya. Pag ginawa naman natin siyang user, so, pwede kang mamili kung ano yung kaya lang niya. Actually, manual manual control lang. Pagka pag user. So, sa playback naman, yan, kaya niya mag-playback ng hanggang 6 na camera. Monitor. Pag user lang siya. Monitor, Pero pag ginawa mong, pag ginawa mong admin, si Juan, kaya niya lahat. Yun. So, try natin kung kung papasok ito. Ang username natin ay Juan, ang password natin ay Juan din. Kung kinonfirm natin, Juan, save natin, tingnan natin. Anong sinasabi? Current password strength is too weak. Please input again. Ibig sabihin, hindi siya tinanggap. Dahil hindi siya malakas. Kumbaga, masyado siyang mahina na madaling hulaan. Okay, paano gagawin natin? So mas maganda, dugsungan natin siya ng number naman. Kunwari, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yun, di ba? Mapapansin nyo, naging 2 na. Okay na yan. 1, 2, 3, 4. Dagdagan natin. Para may yung confirmation. 1, 2, 3, 4. Yan. Tapos, admin pa rin siya. Save natin. Tingnan natin kung tatanggapin na. Yun. Successfully added daw. Yan. Okay. Yun. Di ba? Nandun na siya. Number 3 na siya. Pwede na siyang gumamit. So, subukan natin ng i-log out natin. I-log out natin. Tingnan natin. Kasi sa ngayon nakalagin siya sa pangalan ko. So, paano mag-log out? So, punta tayo sa main menu. Tapos, yung shutdown na yon. Tapos, log out. Ibig sabihin, yung current user, lalabas. Para din sa mga email. So, try natin na mag-configure tayo ng ibang item. Kunwari, yun na nga. Magbukas tayo. Right-click, main menu. Huwag natin gamitin yung So, piliin natin yung 1. Yan. Tapos, sabi natin 1.
JUAN 1, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Testing natin. Yun, boom, panis. Pumasok. Ibig sabihin, tinanggap na yung ating user. Okay. So, ngayon naman, kunwari, gusto natin palitan ng password. Kasi normally kami, pag nag-i-install kami, ang password ay nagki-create muna kami ng initial password tapos sinasabi namin sa mga customer namin, palitan. Siyempre, para mawala yung duda nila na, siyempre, kami yung nag-install, baka makita din namin yung kanilang CCTV remotely. So, ayaw din naman namin na kami pag-isipan ng gano'n. So, paano natin papalitan? Okay, so ganito ang pagpapalit. Right-click, main menu, tapos, system, doon din tayo punta sa account, yan under system, account din, tapos click, makikita nyo itong Juan, yan, i-click natin yung modify, yun parang pencil siya, pencil icon, i-click natin, tingnan natin kung mapapalitan natin. So, yun, mapansin nyo, C28 na naka-highlight tayo sa Juan. Kasi baka mamaya, nasa OG pala or nasa admin pala, mapalitan nyo, patay kayo. So, mas maganda, siguraduhin nyo na Juan yung pinapalitan nyo kasi naman ang gusto mong palitan. So, para mapalitan mo, click yung modify password. Siyempre, kailangang matsikan para mataypan mo ngayon to. So, anong old password, di ba? Kung natatandaan nyo. 1, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yan. Tapos, i-retype natin yung bago. Kunwari ay Pedro. Hindi. Gawin natin. 1. Guwapo. 1, 2, 3, 4. Yan. Haba. Diba? Tapos, confirm natin yung password. 1. Guwapo. Ano ba nilagay ko? GWAPO. Sasabihin naman yan kung nagkamali ka ng type hindi ka pareho. So, tingnan natin kung mapapansin nyo pantay. Pag pantay ang ganyan, most likely magsindami. Pero not necessarily sasabihin tama kaysa pantayan. Ibig sabihin, magsindami yung number ng alphanumeric characters tama, pero may possibility mali. Kaya C28 na tama. Kasi nagiging bilog na, magiging dot na yan hindi nyo na makikita pag na-type nyo na. Pero anyway, huwag kayong mag-worry dyan kasi kung mali naman yan, sasabihin i-retype mo or hindi nagtatali. I mean, parang hindi pareho. So, try natin, i-save natin. Ayun. So, ibig sabihin, pumasok na. Napalitan na natin. Sige, subukan natin. Labas tayo. Log out tayo. Main menu, tapos shutdown, log out tayo. Okay, sige, subukan natin kung papasok na yung ating inedit na password. Dati ay JUAN 1234. Ngayon, pinalitan natin ng JUAN Guwapo GWAPO 1234. Okay, so try natin. Right click and then click left click main menu. Lampasan natin tong pattern na to. Tapos piliin natin yung 1. So yan, type natin ng JUAN GWAPO. Yan. 1, 2, 3, 4. Kung hindi ako nagkakamali yun, tinanggap. So, ibig sabihin, umepekto yung ginawa nating pagpapalit ng password. Yan yun. So, halimbawa, ganito naman ang nangyari. Kunwari, nakakalimutan nyo. Nakailan try na kayo, ayaw talagang pumasok. Laging sinasabi, mali ang password mo. Huwag nyo nang subukan ng sobrang dami kasi baka mamaya, malak pa yung inyong account. At the same time, malak din yung DVR nyo. Especially kung admin yung gagamitin nyo, baka malak pa. Pagka ganon, itawag nyo na kaagad. At para ma-reset yung pinakang board or yung password. Kasi merong reset, hard reset na tinatawag.
Siguro sa mga susunod na video, yun na ituturo. Pero meron ding reset naman na through security questions lang. Yun, maganon. Pero later ko na ituturo. Ngayon, focus muna tayo tungkol sa account. Okay. So, kunwari, nakalimutan. May isang solusyon. Pwede mong burhin. Pwede mong i-delete yung account. Tapos mag-create ka na lang ng bago. Or kung hindi mo na talaga ma-delete, pwede kang mag-create ng bago. Gawin mong Pedro naman. Huwag mo na gamitin yung Juan, Pedro na lang. Okay, subukan natin yung delete na tinatawag. I-delete natin yung kinreate nating Juan. So, mapapansin nyo, merong X dito. Yan. So, ito yung modify. Ito yung pencil pencil icon. Ibig sabihin, ito yung sa edit. Ito naman yung sa delete. So, try natin. Click natin yung X. Yan. Tinatanong ka, are you sure you want to delete now? Okay. So, pag delete natin, walang bawian to. Hindi nyo na mababawi. Operation failed. Bakit? Ang ibig sabihin yan, naka-sign in pa rin kayo sa Juan. Dapat mag-log out kayo. Okay? So, try nating log out tayo. Log out. Right-click. Tapos, left-click main menu. Then, shutdown. Log out. So, ngayon, walang naka-login. So, try natin mag-login sa different account. Halimbawa, so, ibig sabihin, naka-login tayo sa different account. Tapos, buburahin natin or i-delete natin yung account na hindi natin ma-recall na password. So, ganito yon. Right-click uli. Right-click, main menu, tapos system, tapos account uli. Yon. Tapos, saka mo ngayon i-delete yung Juan na account. Currently, naka-sign in tayo sa OG. So, ngayon, ang buburahin natin or i-delete natin yung Juan. So, try natin, click yung X. Are you sure you want to delete? Okay. Yun. Boom. Ito, wala na. Tanggal na. Hindi ka pwedeng magbura or mag-delete ng account kung naka-sign in or log-in ka mismo doon sa account na buburahin mo. So, dapat magla-logout ka, tapos mag-login ka sa ibang account, pwede yun. Okay, dahil OG is admin din, kaya nagawa yung pag-delete. Pero kung si OG ay user lang, hindi yan kaya. Hindi yan pwedeng mag-delete. Okay, so, ano pa? Pwede tayong magdagdag ng maraming accounts. Pwedeng 3, 4, 5, 6, so on and so forth. Actually, sa katotohanan, hindi pa ako sa lahat ng customer namin, mga client namin na ginawa ko, wala pa akong nagawa na lumampas ng 10. Pinakamarami yata ay 6 or 7. Wala pa. Hindi pa umabot ng 10. So, I don't know kung yan ay pwedeng umabot hanggang ilan. Pero, hindi rin maganda yon kasi pag sobrang mong dinamihan yung user, ang dami nang makakakita ng CCTV nyo. So, mas maganda yung limitado lang, yung kayo-kayo lang, konti lang, yung may authority lang na tumingin. Especially kung sa opisina, kailangan yung mga trusted na personnel lang ang bibigyan nyo ng access. Kung sa bahay naman, walang problema, kahit ilan. Walang restrictions. Walang pinagbabawal, kahit ilan pwede. Walang problema. Okay, so ano pa? Tungkol sa pag-create ng account. So, dapat, sikreto yan. As much as possible, huwag mong isusulat. Yan ang tip ko. Pag sinulat nyo yan, at may nakakitang iba, patay. Mako-compromise ang security nyo. At, kailangan sa ulado mo. Pwede mong isulat, walang restriction, walang bawal, pero siguraduhin mo na yung pinagsulatan mo ay hindi mababasa ng ibang tao. So, yung pag-create natin ng username, password na yan, ay preparatory yan doon sa, para makita nyo sa cellphone nyo ang footage ng inyong CCTV kahit kayo ay malayo. Kung kayo man ay nasa ibang probinsya, kung kayo man ay nasa abroad, basta may internet, makikita nyo. Remote viewing. Okay? So, hanggang sa muli. Ito si OG ng OG Max CCTV. Lagi nagsasabi
Mag-ingat kayong lahat. Sana patnubayan tayo ng nasa taas. Palagi tayo magdasal para makaiwas tayo. At the same time, magkusa na tayo na mag-ingat. Marami ng kaso. Mahaba ang pila sa emergency room. May ambulance nga, pero wala kang space. Walang kama, walang puno ang isolation, puno ang emergency room, puno ang mga facilities. We cannot afford na magkasakit pa. So mag-ingat na kayo. Seryosohin natin. Let's do our part. Nasa atin na susi kung tayo mag-iingat. Ayun, maraming salamat sa inyong lahat at tapos lang natin na discuss sa inyo ang username and password creation sa ating DVR para sa ating para sa configuration ng DVR at para na rin sa remote viewing sa cellphone. Okay, ganun na lang hanggang sa muli. Sa susunod na video, tuturo ko naman sa inyo kung paano i-connect sa internet ang inyong DVR. Kasi kung hindi nyo may connect sa internet ang DVR, wala. Hindi nyo rin makikita. Kahit may username password kayo, may cellphone kayo, pero wala namang connection kayo sa internet, may internet kayo, pero hindi nakakonekta yung cable natin, or hindi nakakonfigure yung ating DVR, wala din, walang kwenta. Kaya sa susunod na video, abangan ninyo, yan ang susunod nating i-discuss kung paano i-connect sa internet at kung paano i-configure yung mga IP address, mga subnet mask, mga gateway, etc. etc. Okay, so abangan nyo. Doon nga pala sa mga bago dito, nakikita ko kasi yung iba nanonood, hindi naman nakasubscribe. Mas maganda sana nakasubscribe kayo para naman ma-notify kayo. Pag-click nyo ng notification bell icon para ma-notify kayo sa susunod na video. Kagaya ngayon, may susunod tayong video. Abangan nyo. Yun na nga yung kung paano natin i-connect sa internet. Okay? So, hanggang sa muli. Maraming salamat. Mag-ingat kayong lahat para tayo ay matapos dito sa ating problema ng COVID. Okay? Bye-bye! Ganito naman yung ginagawa pagka gusto natin i-connect sa internet ang ating DVR. Sabi natin dito sa network, sa baba, sa settings. Ayan, dito lumabas. So, TCP/IP, makikita nyo, 192.168.254.13. So, malaman natin kung anong gagamitin nating IP address dyan, kung ano yung ginagamit nating internet. Kung ito ba ay Globe, ito ba ay Converge, o ito ba ay PLDT, at iba pa. Balita ko may dito na raw. Paano nyo naman malalaman kung connected na ang DVR nyo sa internet? Anong pinipili dito? Pwede dito sa, punta kayo dito sa P2P, yan, kung pasok sa baba, P2P, tingnan natin kung anong status. Anong nakalagay? Offline. Ibig sabihin, wala tayong